Hi there! Welcome back to my YouTube channel. This is Aaron Galay, a secondary English language teacher. For today's session, ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga sikreto ng mga English language speaker in terms of developing their English language speaking skill. Bakit kailangan natin matuto ng English language as a second language or English as a second language? Ano ba yung halaga nito sa paghahanap ng trabaho? Ano ba yung halaga nito sa pag-intindi sa mga sinasabi ng ibang tao? Ano ba ang halaga nito? So ngayon, sisimulan na natin, hindi na natin patatagalin. Ano ba yung number one na sikreto kung paano tayo matuto ng English language? Okay, so unang-una is meron tayong tinatawag na vocabulary development. Okay, so sa vocabulary development, ano ba yung gagawin natin dito? Anong pamamaraan yung gagawin natin para ma-absorb natin yung tinatawag na vocabulary development? Sa anong paraan? Okay? So, gaano ba siya ka-effective, no, as a tool or a secret way to develop our English speaking skill? No? So, itong vocabulary development, napaka-importante. Okay, so bakit? Kasi ito yung foundation natin sa English language. Kasi, kung wala ka nito, believe me guys, may hirapan kang mag-produce ng simple sentence. No? Kahit pinaka-simple sentence, kung wala kang vocabulary, you were not able to speak or to deliver a speech, no, or to express your ideas, kasi ito yung foundation or basic ng English language. So, kailangan mong matutunan ito, kailangan kang dumaan dito nang sa ganon, magiging English language speaker ka. So, ano ba yung gagawin natin dito? Unang-una, just set your goal every day, no? So, dapat meron kang vocabulary target na kung saan matututunan mo araw-araw. So, for instance, dalawang words, no? Dalawang words sa dictionary na kung saan common lang siya, kahit common lang. Since you are a beginner, then just search those words, a common use, no? A common use in daily conversation. So, yun yung hanapin mo. Okay? Any word, no? Any word, for as long as unfamiliar sa'yo, no? Unfamiliar sa'yo, para madagdagan yung vocabulary word mo. Okay? So, dapat magkaroon ka ng goal every day. For instance, meron kang dalawang vocabulary na i-absorb. Then, yung vocabulary na yun, dapat i-practice mo every day. Pag meron kang mga conversation na gagawin, then i-practice mo yon para hindi mo makalimutan. Imagine guys, pag meron kang dalawang vocabulary per day, so just imagine pag i-times mo siya ng 1 week, no? Pag meron kang 1 week na consecutive 2 vocabulary word per day, so ibig sabihin meron ka ng 14 vocabularies. So if you are a beginner, then gradually magkakaroon ka ng maraming vocabulary. Then that's the time na hindi ka na mahihirapan mag-produce ng mga simple sentence. Kasi yan yung pinaka-importante, marunong kang mag-construct ng simple sentences. So, yun yung number one, vocabulary development. The second one is read aloud. Okay, read aloud at least 20 minutes per day. So, i-maintain mo na yan araw-araw. So, magbasa ka ng palakasin mo or lakasan mo, kasi yan, ang purpose dyan guys is to practice your tongue, no? To make it soft, no? Kasi isa ito sa productive mechanism or production mechanism ng language. Kung production mechanism natin ay hindi siya able to utter those words na gusto mong sabihin, so talagang mahihirapan kang mag-communicate or i-utter yung mga words na yon. So iyon, okay, 20 minutes per day, nang sa ganon, masanay yung dila mo and at the same time yung utak mo and masynchronize siya. Kasi yung mga word na babasahin mo doon, magkakaroon ka rin ng familiarization. Okay, so yun yung significance ng pagbasa ng malakas. Nagkakaroon ka pa ng reading comprehension.
Yun yung ano. Number 2, read aloud. Okay, so the number 3 is